Kaya mo nga sila nagdudwa? Ay kagawi tayo! Ay ata, kinabuhin ko na. Hey, tamba ka mata, damdaman mo munag man natin tanong tuyay. Nasingil na, giniwan na. Adi yan! Ay, nga nga to! At sika, iablat ka nga talaga eh. Tam? Siya kahit ilang ingataw ba di siya? Singang. Nagsagsika talaga ingatok eh. Saplit mo to, tamba ka. Tama doon! Tama doon! Tama doon! Ben, di kita nalalay ka. Ikatan niya, ito may tulong yaw. Ben, nalalay ka tinay. Dahil malain. Kaadi yung kalabubuyo dun eh, maguyod ti mak. Hindi naragrag. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Asawa na ata. Di mamaw. May kantuan na nasawa. Nagtingtimod tayo, tapi may katwasa na. Wow. Katanang mo ya. Aw, Katanang naman. kung garaw. Kamu, bingayong pa yun ni may isang. Ha? Bingayaw. Ay, ano nga tama eh? Kaya nakatungtong na siya ta. Eh, baka nung tumudong na ka tanong. Maday. Ha? Maday. Sino? Mm. Kumakula din ako. Sinaw. Andres, Maday. Naams na tayo. Ha? 2026 yun. uripay. Nagbaliway ay. Ha? Nagbaliway. Uripay. Malay mo, nung tapos lang matitid mo ng kuha naman. Na. Balti naman. Ang baltik na ko ruda. Ha? Awanan na sa tayo. Sigurado ka? Wow. Baga mata. Ang saan mo malalada ya. Ha? Ang saan mo malalada. Nalalengtan sa apay galamit. Pag mo, kapida kita ka. Ha? Nakapida. May daglala mo sa kita. Nga ta siganta suda. Ha? Sigantan. Ano to? Sika pa. Ha? Sika. Ikaw bahala ah. Ay, takara, siganta suda. Ha? Tulungan ta. Bahala. May kakra mo sa atin, bro. Ha? Bulsa mo na ano ka? Muti ka. Kaya ako katulungan dyan na niya. Yung nagsurko ka talaga niya. May nasakit pa. Tiigit ah. Oh, pata ka mag-guyag! Abay pa lang to ya. Siyempre, sunbathing. Sambiting, bitinong ka lang eh. Kaya pa nagawin, paspasali dito. Yaw mo na may tulong mo. Ang mga dubrak di manong. Di umaya ka ko'y agalati kwa. Ito no. Eh, tinulungan ni Manang mo dyan. Nagadobrahan ni Balay. Alpaso, ang tatay pa, parbango. Nalpasay. Natulungan maday. Natulungak siya. Natulungan ko lang na pagkudabaak. Tatay Ajay manong, nagpasan Ajay trabaho. May konya, may manang. Tagluto, naldawin. Mabisina ka. Ala, ano ati luto? Bagas. Alang mga irek. Diyos, what yung payat? Oh, dugot. Kutak na ulam. Tatay ka pa eh. Kami nagawin tayo. Malat tuwing na paspasalin ito. Taltalo na umala Ay, kami. kwa, ay, lamos. Sakto bagyawi tayo. Madang daw na pabulusan pa eh. Ikay sula na alam eh. Dakat pagbuong. Bagbuo nga daw tiyawit ko alam eh. Sabi nagkulit ka. Ang madam. Nataki na gugunam. Karon markatan ah, sumano ka pa ilang. Yan bram. Taltog ka dito eh. Kaya mo nga sila nagdudwa? Ay kagawi tayo. Ay ata, kinabuhin ko na. Hey, tamba ka mata, damdaman mo munag man natin tanong tuyay. Nagsulog ka akong obini ay ah. Pag talaga niya anak sa Andres. Yung kamay. Paang ka na eh. Hindi ka natagkot ta. Bato-bato mo. Kamaram! Ulit naman yung balang. Joke ko lang ba? Ha? Ulit naman yung balang. Kakitaan na namin itong name, makatakas mo na yun. Sabam. Kajinay! Pasali ka tayo. Pasalamat ka kapsa na ka ni pagkakulong madila. Tatay ka tayo, rarad din kayo. Nakawi-uyaw. High blood kayo. Ang mga maalan ka nagsusulpong na kita, uy. Ano pa, so, ping na pa lang kami na eh. Puto, lagot ka panaunan na eh. Kita mo din na isabi na eh. Talay nga ta. Oh. Oh. Wala si Okay. Daw. Ati mo. Alakay pa rin saan. Sa pupay tama. Day ko na yung makatakas sa atin na Andres. Damdamaan, ati mo, hindi na matututor mo eh. May punay na eh. At kinawil na eh. Mangyal ala daw.
alam guys. Ating mo. Sana all. Nagayos ko ba ka ng Drisay? Wala na siguro na. Ha? Umibot na ang drisa hoy. Sapa pa lang. Hindi ka bang ganyan na. Ay, ano na yan? Nabahan ko yung tao. Ganun lang mas napagkakon na eh. Hindi mo tumulong. Tumulong no, dabalay ako matakawain. Sabi niya. Sabi niya kami mahit. Inikat ka dyan. Ika mi aja kasi Pinagamo nga. Maday! Yung lapusan. Malak na kung matakaw natin manungan Rice. May isa ka mo. Lalalo ni Tim Say, di ba tilakaw na ibibi mi dahil? Umay! Pasensya ako. Muna ka ramay din na dyan. Ito mo nagbayag lang rutin na panapalipalagip. Hindi nagsasot ta. Si kam ang bate mo. Madayo kami basi tapi nagpapanaan kayo ng duwa. Umanorti kami opisina. Ano bang lulat tao? Rajuan. Pero kung maki ka mo niya, binigro daw. Kung maki ka mo niya. Katayaw. Tayo ay balang mo kaligtaan. Ay, sao kayo nga sa utan tumulong kayo. Ah! Iyapan nyo pa yung laptoy. Iyapan nyo pa yung laptoy, ang kinalalayaw. Kalong- Bago tayo bingayan. Kalong kita kita. An nga si kayo timang bingay. Yay, guyo. Kasi mo kaset boy. Baka masiko ka ko. Pinsip Paul. Saman! Patiman! Naguyong kanya. Nabalak na dagitang bumingay, nagrin nakaduwa tayo nga riko sa Kung nagay mo ba silang moy? mo sa kaysa mo ka pa. Atinay. Bagtay mabali siguro ito yan. Yeah. Ha? Nikataon boy. Nagbayad mo. Hmm. Kabilo tayo. Sabi ato. Pero tagagit ka tayo. Sanay ka talaga ako. Ha? Sanay ka. Siyempre ah. Dasingil na, giniwan na. Sino? Adi yan. Ay, nga nga to. At sige, iablat ka na talaga eh. Tam? Si kayo tinang ingataw ba di siya? Singang. Nagsaksi ka talaga ingatok eh. Sapli mo Bangsa tatambakan. mo tayo. Ngartanda mo tayo. Ngartanda mo tayo. Ngartanda. Ben, di kita nalalay ka. Kato niya, ito may tulong yaw. Tulong kanya ka. Tulong. Ni bagam? Lima pa nga rikos. Oh, pagbigyan niyo mo. Eh, makalagtong. Mati nakabulsatan. Kabisado na ito ba? Bibaan niyo. Sana yata. Nayata tapos sana mo naging iwan na. May nabulsa. Nay, pura yan! Oh, nay! Hala kayo! Ang dami-dami nila! Swerte kayo na siya agiwaya. Kita sumampot kami lang dumalayaw. Yan Kita nakasurti mo. Dam, umalis lang ni Mitring Andres. Panay, gado na halatayaw. Mate, pampaswerte ka nang ingiwa na dyan. Pertakan nyo! Nay! Ate Pay, nay! Paglay ka mati, di ba? Kitang muna. Pwede ka mo paglay. Nay! Apay, dumawat kayo lang garo dun, siya pa tagikat, dapat ko mabibuyaan kayo lang eh. Talon na ataw, yun ang mga. Taltawan ko, kanyak pa yata oy. Oh. Bingayang kayo lang, naguksot kayo lang. Ni. Nay! Bibaan nyo! Nyamati nga guyo din. Ang galing. Nay! Ay, natin ay. Latin, nay! Wata. Ay, araw atin ay. May mas tinuno ata. Nanay mas amami yung kanyang ganay mas. Aray! Nagsig mo turok na. Bayag na ibing pro. Yung laki nagartikas Wala lang. ka tudok ko raw. Tudok lang. Ito pega rin eh. Bakit na nung tutukin na? Sa palang tayo pagpagamaw. Kapon na kamat manuan rice. Yay. Ate kadin na ako. Pisunaw! Pisunaw! Ha? Okay, loklokom ground do. Eh, dapat din eh. Beng. Oh. Salon. Sabon na ako. Sabon to, ito na sidat ni Balay. Oh, pangikan to. Mas kati susok ko ice cream. Ay, Jere. Puro ka. Ay. Pagpayag matan niya. Aldo nga kikikat natin niya, di na pa may kikat. Ay, na, Jere. Eh, puro ka. Ha! Beng, nalalain ka tinay. Kaya mo rin! Kaadi yung karabuguyot na eh, maguyot ti ma. Ay, naragrag. Nagtanga ka! Nagtanga! Nay! Babam ka ba? Mati masadya. Isa pilang ngayon kalubis. Sura ka Ah, tinay, nala na eh. Nala ni, Sa tapak bali, na ay. ka. Kita. Ata, ginalain kayong tuma kami. Pasali kayo dito eh. Katagto mo kami, Nay. Imbis nga na ado na ala na eh. Tawanan, nakatakas ang daktulan. Nataka, magka-ginsay. Ginalain ko, tuma kami nga. Talang nga to. Awan ko nito pagsagpati. Natuloy. Kanay. Uy, ako, kajak pa nalala. Oo, nandun mga kuwit amas. Baka lumalat pa ng bilis. Ang tama siya tinay. Ay! Sabi ko ko. Sayang. Ano ka na eh. Hindi ko yung manamami yan.
Alain na namin alam mo siya. Ang tao ka. Ay, hindi ko maben. Makalain na Boy, ba? nalalay nga ito. O, nalalay nga tayo. May adam mga kamay ni... Sige, bay. Ay, kung dinay, pwede mo dinay. Baditaya ka ka. Dito ko maben. Ay, binigayam. Madinulot na na yun. Pagkugudwaan tayo mami nakataranda ba? Boy. Ata? Oo, nakakalangan mo. Ito hindi yung kaya. Di ba tayo yawin ko? Nag-aras kayo talaga yan. Isa ka ano. Katakas mo. Pwede mo siyang sangat. Okay. Kabilag. Hey. Hoy. Hindi na bangir mo. Pakasi mo. Boy, nasiluyot na. Pwede mo warwara na pag gutom laktan. Kaya kapit mo. Dadam pakinapang mo nga. Gumudwa ka niya, men. Na. Kala kayo man. Kasla kayo na. Alam mo na. Ligat lang ko. Sige, sige nga ako. Ikat na yung mata. Alangan mo siya. May pagkika mo nila sa iktima ka. Ito na yung nga tayo. Madali nga to. Yamot natin nga krudo mo tayo. Dahil na nga. Dahil na eh. Nakatakasin na eh. Nakalagtaon. Dito ta. Ha? Tata. Kuti-kuti. Sunan itong mangingatan na eh. Isang tiguyod to. Sige, sige. Okot ka. Okay. Kita nyo ano na naalala ha? Dali. Bilyat. Ito Ang pinangrikos na. Nadali kami dito tayo. May metro ni Con. Ni Francia Girius ka. Isi kalatak na. Ikatan nyo natin ano eh. Gugura na eh. Gay. Nga pa mulmula katam na ba ito? Ikat mo na. Anong pupugi? Iti ko ba? Nalalaging sa ni Franz. Kanya yung nag-iwayat. Gay. Nahid lang gud ha. Gay. Pinangwayat mo ya. Tatagtay ko ka ng psiko. Gusto mo kami ni Bill Crudo. Mati, pinagwayat na. May samot. Samot tinaisap. Eh. Jay. Dila, nahala na. Dito mo to. Ika boy. May palagoy-goy itong boy. Ano ni? Kinamayulo na ha. Hindi na mga dyan, tulungan mo. Nakabarkit to mo. Buksa atin na pa ya, Jay. Naman napug sa tata ha. Tawagan niya. Unay daman natin na eh. Takilata brad, sa tatagtay, nakalubos ako. Mata. Mata. Eh, kawanay. Nakalubos tayo. Nakalanan. Ay, lumagtaon. Kawanan na. Bali aja. Sanay. Kapag di bulsa, mati sa bali ataw eh. Tapoy mo tapoy na eh. Nakakatulungan nyo dyan na eh, oh. Saan? Ay, talaga ni ko yung tablo. Kalubos. Kalubos. Gurasay. Higtat lang, bayag kayo pa eh. Saan mo tayo makaataw? Ilang. Magat. Isi. Bakit? Ano tan? Jai, saka ko. Boy. Ano mo, Jai? Nakakam. Ay, ba, day? Ilublob mo? Sakap mo na kagarutan. Yan na, Ben! Hintayin ko, pagudwaan di ko ata. Sangat! Ya boy. Agi sangat. Sagisangat! O, sige, Moy. Malas ni Bingkul to si Kawan. Kanan, pati mo yung kakaroy. Balasaan lang. Talo. At play. Sagtaw. Ang sa jawan. Ang kanay. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ating motor mount. Meta ya. Atratik ang gamitam. GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ato di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay mag di buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay. Nung mabalin uri may salang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Umatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalot ta kanayon. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkartika mo tayo. Mga lang mo ti